Good evening mga idol, mga lods, mga guys. Tanghalian natin mga guys. Walang ibang may luto mga guys. Pagod na pagod galing sa work. Ito pa rin yung ulam mga guys. Flavor of the month. Tulingan na paksiw. Pinirito na lang. Iba na naman yung lasa. Buhay lang po mga guys. Pagkain mahirap po mga guys. Ano po tayo mga idol, mga lods, mga guys. Sarap yan. Pritong talong.